Hi guys! Dahil uso ngayon ng dengue, bumili tayo ng mosquito net na para sa pinto. Di ba? Maganda. Mosquito net sa pinto. Pinadeliver namin from Lazada. Ayan siya. So, sa online, binili sa Lazada online. Tapos, eto siya. Yan ang laman. So, actually, dalawa yan. Isang pang main door at saka isang pang kwarto. So, yung sa kwarto, papakita ko mamaya sa inyo, i-install ko na din. Tapos, ito yung pang main door. Ang main door kasi namin is bakal. So, kung titingnan nyo, ang laman neto is yung net mismo, mosquito net. At saka yung pin. Ito yung pin, ito yung mag-hold dyan sa net. Doon sa pinakapintuan. Pero ito is applicable lang sa mga kahoy na pinto. Yung bakal, which is yung main door, hindi siya applicable. So, ang gagamitin natin dito is yung double-sided. First step, syempre kunin muna yung kortina na nakalagay sa pintuan. Paano natin may install kung nandyan yung kortina, di ba? So, yun. Yun muna ang tatanggalin natin. Once natanggal na, syempre, isusukat natin ngayon yung mosquito net bago natin i-install. So, itatry muna natin. Pagkatapos natin sukatan, so ididikit natin yung double-sided. Ayun. Sa pinakagalit ng pintuan. Yan. Didikit natin yun. So, ayan, nailagay natin yung bandang itaas. Meron na yung double-sided, nakadikit na. So, ngayon naman yung gilid, ilalagay natin. Para sakto at hindi kapos or something na hindi tama, ang ginagawa ko dinidikit ko muna siya dun sa pinaka-net yung double-sided. Yan. Tapos ididikit ko yan sa net. Tapos yung net na lang ang mag-a-adjust. So, ididikit ng ganyan. Yan. Para maayos. Siya dyan. Yan yung ganun ang ginagawa ko. Para sakto. Mission accomplished. Ayan na. Ayan na. Yung finished product. Ang ganda ng pagkagawa. Ayan. Yan na yun. Yan. Yan yung nasa main door. Okay. Yan siya. Yan. Diba? Kahit nakabukas ang pinto, okay na. Wala na makakapasok na lamok. So, ito naman yung nasa kwarto na push pin ang ginamit. Yan. So, nasa inyo pa rin yun kung gagamitan nyo ng push pin or double-sided. But, kung titingnan mo, mas maganda yung double-sided. Anyway, so, yan na yung sa kwarto. So, dyan nagtatapos ang pag-i-install ng mosquito net sa pintuan. Please click subscribe for more videos. Bye guys. Thank you.